Sinulit namin yung buong araw. May jowa po ako dito sa Dubai noon. Pero niligawan ko pa rin po siya. Alam niya po yun. Pero ang sinabi ko kasi sa kanya, malabo na kami. Which is totoo naman po. Malabo na talaga kami gawin. Meron isa pang manliligaw, Indian. Area manager niya yon. So, sinong pinili niya? Yung Indian. Kasi nagka-baby na din sila eh. Ayun, hagulgul ako noon, DJ Rocky. Sobrang hagulgul ako, sobra. Umuwi po siya ng Pilipinas. Tapos kumuha siya ng fake marriage certificate. Tapos pinasya niya dun sa work nila. Noong 2023 August, DJ Rocky, tinanggap ko siya kahit may baby siya. Which is, may baby din na din naman po ako, DJ Rocky. 7 years old na po. Ano ang kaya mong isakripisyo sa ngalan ng pagmamahal? Ano? Kaya mo bang isakripisyo yung reputasyon mo? Kaya mo bang ialay ang buhay mo? Kaya mo bang ialay ang pera mo? Charot with darot. Uy yung top secret sharer natin nung nakaraan. Kahit na yung taong mahal na mahal niya nagkaroon na ng anak sa iba. Nung may pagkakataon uli na maging sila, ay tinanggap niya ng buong buo yung taong yun. Wow! Ilang chances ba ang pwede nating ibigay sa taong mahal natin? Dapat ba unlimited chances yung ibigay natin kahit na nasasaktan tayo? Kahit na pakiramdam natin hindi na natin deserve yung ganong klaseng pagmamahal? Yung option lang tayo. Hindi priority. Shout out sa lahat ng mga option dyan. Kung gusto mo pala maging option bakit hindi ka nalang pumunta sa Facebook settings? Tingnan mo doon. May option din naman. Charot with darot. Anyway, kabisyo, tatandaan mo. Maraming klaseng relasyon ang pupwede namang pagyamanin at gawing healthy. Pero ang pinakamahalagang relasyon na dapat mong pagyamanin at dapat malusog, yun ay ang relasyon mo sa sarili mo. Because loving yourself is the greatest love of all. Inimbento ko lang yun. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rocky Tera. At ngayong Monday, samahan niyo po ako sa isa na namang pagdiskubre ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Salamat sa lahat-lahat. Kayo na po ang bahala, bathala. Naku, parang ang simple naman nun. Pero yung nagsulat, ay kilalang kilala ninyo. Ang babasahin ko pong secret file mamaya ay napaka-espesyal na klase ng episode. Dahil kilalang kilala nyo po yung nagsulat noon at kilalang kilala nyo po kung sino yung taong yun. Ay depende pala kung nakikinig ka ng radyo o nakafollow ka sa akin o ang dami ko ng clue ha. So abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret. That portion. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!